May mga bagay hindi mo kailangan ng intro para sabing nag-uumpisa. May mga pangyayari na di na dapat isaayos at paghandaan. Mga pangyayari na kusa at bigla na lang nangyayari at dumarating. Minsan ang buhay hayaan mo na lang na umago sa'yo. Pero di ka dapat magpatangay dahil tanging basura lang at patay na isda ang inaagos. Sayahan mo lang, kantahan mo lang, tugtugan mo lang. Huwag gawin mo yung gusto mong gawin. Huwag ka patangay sa sinasabi ng iba, mga nababasa sa social media at iba pa. Magtiwala ka sa kakayahan mo, sa instinct mo, at sa Diyos na may likha. Sabi nga sa isang kasulatan mula sa Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope in the future." Kaya maging masaya ka lagi sa nangyayari sa'yo. Kahit ano man nangyayari sa'yo ngayon, nasan ka man sa buhay mo o sa estado ka ng buhay mo na naroon ngayon, isa lang masabi ko, pakatatag ka lang. Hindi lang ikaw ang dumadaan sa pagsubok na yan. Marami tayo. Patapos? Ayaw yung patayo eh. Laro eh. Siya pa maglaro eh. Alamigan ka na ha. Okay lang yan, okay lang. Oh, bangon lang, bangon lang, bangon. Bangon lang, bangon na, bangon ka na. Dance yun na. Pinigilan mo eh. Nawakas na to. Sa tono. Wait lang. Try ko. Taas naman. Pag ganun. Sana di man lang. Things are meant to be.